nakapasok ko eh. Oo. Terus ang video ko yung oras yun to, lapo naman oras yun to. Bakbakan ng ano mo bro ba? Sa ano ra? Hindi mo sila yung kaya sa papo. Anong tawag ka rin? Yung GoPro? Tawag ka rin? Ada yung gitman. Sa vlog mo, gambalang balik ko man. Ora. Diyan magkong karagin mo siya ay malibot. Mga 17 minutes sa biyahe naman. Ayo, may nagatip. Kailan tao kasi may rin yung ABS na pero may bawra man gaboy yung bike ng dyan TV5 bra again Bro. ano sabi mo Grace hindi ka na siya nagtataw ka na yung jogging mura kahapon, ano lang ako ay kahapon kawas mo na mga 6:30 tawag ito
masarap. Sisigaw masarap. Ma. Hindi, tao. No coaching and no coaching. Okay, 1 minute and 14 seconds. Oh, ready? Ulit. Tao, pangalan. Dito sa atin. Si Mark. Dundong. Hindi. Sino? No coaching. No coaching. Kalbo. Ay. Post ko yan kasi natunawa. 40 seconds. 40 seconds. Nagagawa kami. Kalbo. Ready? Si Ruel. Si Tito Ine.